Samantala po sa mga iba pang mga balita, pagpaslang naman po sa isang CVO sa Urdaneta City, Pangasinan, mariing kinondena ng Police Regional Office. Para sa detalye kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Kinondena ng Police Regional Office 1 ang nangyaring pagpaslang sa isang civilian volunteer organization o CVO matapos itong pasukin sa barangay hall at pagbabarilin. Matatandaan na nitong 2 ng Mayo ay may tumigil na mga suspek sa harap ng barangay hall at pinaulanan ng bala ang biktima. Agad na tinakbo sa pagamutan ng biktima, subalit idineklarang dead on arrival. Habang kumaripas ding umalis ang mga suspek, lulan ng isang motorsiklo. Ayon sa Pro 1, malalimang investigasyon ang kasalukuyang gumugulo ngayon upang maaresto ang mga nagkasala, malaman ng motibo at mapatawan ng nararapat na parusa ang mga suspek sa likod ng krimen. Nagbahayag din ng pakikiramay ang himpilan sa naiwang pamilya ng biktima. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.